kabundukan, no? Grabe, napalibutan kami ng bundok dito, ah. Dito rin sa kabila mayroon din. Oh. Ayan, oh. Mga bundok. Doon bundok din. Ito, sementeryo. Sementeryo yan, oh. Puro living. Wala silang mga apartment. Punta ako sa supermarket. Bibili ng konting grocery. Yung mga bayan dito, oh. Puro bato. Mga bato. Simentado lahat. Wala ditong mga bubong-bubong na yero. Simentado. Ayan, no, dyan ako mag-grocery. Yung kulay green na yan na building, supermarket yan. Ayan, no, iwan ko lang dyan sa gilid yung bike. Ayan, no, supermarket. Banso. Tuna. Rush. Oh, yan na yung grocery kong konti. Uwi na ako. Yan. Palusong.